Masanto siya kabasanan si kayo namin mga karo. Kumusta kilad tan mga taga Pangasinan? Kumusta maglakilad tan mga taga Luzon, Visayas, Mindanao? Magpapatakbo muna tayo ng maalaga nating hayop mga karo. Ayan naman sila. Dami na naman, dumadami na sila. May nakuha pala ako kaya bumili na ako ng 1 kilong tilapia mga karo. Kakamatisan natin yan mamaya. Asin, galing David yan mga karo. Okay na yan mga karo para hindi maalat-alat. San timplagan man luwag at taba ni mga di mga iramig yan. Tilapia. Ayos na yan mga karo. Nakirto Gaya bayag ng karo. Wani mo karo. Isak pa may kin mga karo. May kamatis. Jadsak naman gagawagad sa mga karo. Kinamatisan tilapia. Ken tutumagang kunin mo may kin. May tingarantutan kamatis. Paano bali-bali. At tumutumag niya. Paano po iso pagka kinto. Akseng to may tilapia. Mga sabong kula may pigara mga karo. Sangkup. Nilaw kay nula talura. Sarag tula yung mangudtod sa atan mga karo. Panangud tula mga taga Pangasinan. Mangudto ki mo lang tagkaabungan nyo. Tanghalian naman tayo dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. So nasa ibang bansa, pananghalian na dyan. Comment na lang kayo kung taga saan kayo mga karo. Para alam ko kung saan nakarating tong video ko. Yung nag-comment, taga Mindanao, balbalga salamat at sika. Aro. Maraming salamat sa ng video ko mga karo. Like, share, and comment na rin kayo dyan. Tapos pindutin nyo lang notification bell para updated kayo sa mga video gagawin ko mga karo.